Tarlaqueños, my name is Alvin Motis of Exploring Tarlac. So for today's vlog guys, andito tayo sa Cafe Wagon na Tarlac para tikman yung mga coffee nila. And syempre guys, inayin ngayon tagulan nito mga coffee. So pwede kayong pa-deliver guys sa Tito Bob Delivery and sa Maxim Delivery. So yung puntahan to, pwede nyo namang i-Waze and i-Google Map. So yung pinaka barangay niya is Barangay San Sebastian, Tarlac City, Tarlac. So madali naman siya puntahan. Kung nasa SM City Tarlac ay guys, 8 to 10 minutes lang naman yung pinakalayo ng Cafe Wagon. Welcome to Cafe Wagon. Tarlaqueños, no, i-check natin kung ano ba yung mga ino-offer ni Cafe Wagon dito sa Tarlac. Ito mga Cafe Wagon signature frappuccino drinks nila. Siyempre meron silang coffee based signature frappuccino. Meron din silang non-coffee based signature frappuccino. And of course mga classic frappuccino drinks natin like caramel macchiato, white chocolate mocha, dark mocha frappuccino, Spanish latte, and many more guys. And of course sa mga non-dairy and non-caffeinated nila, so may mga options tayo dito. Meron tayong lemon, meron tayong orange. So just lemonade meron. Lemon and orange, pwede siyang combination. Same lang din sa kabila. And ito yung mga ano guys, no, sa mga healthy drinks nila. Syempre malakas sa vitamin C, lalong lalo na ngayon sa pandemic, kailangan natin to. Meron sila mga Cafe Wagon signature drink. Syempre sa coffee based signature nila yan, dirty caramel coffee, Korean coffee. Tapos sa mga non-coffee signature fusion nila, meron silang black forest, strawberry Oreo, strawberry chocolate, blueberry Oreo. And sa mga classic coffee drinks nila, andyan yung caramel macchiato red. It's either hot and cold yung gusto yung pa-serve sa kanila guys. Mga matcha options meron, mga non-coffee classic drinks of course meron, mga classic kids drinks yan tulad ng classic chocolate, classic vanilla chocolate, and yung mga add-ons nila. Tikman yung mga coffee nila dito sa may Cafe Wagon. So yan, open sila Monday to Sunday 9 AM to 10 PM. Kung makikita nyo, yan sa side ng pinaka-wagon nila. So yung wagon guys, para siyang a vehicle for transferring goods like that. So ito, alfresco dining, makikita nyo may mga umbrella and nagpapaganda ng kanilang ambience itong mga chain lights nila guys. Tarlaqueños, mga prefer sa atin ni Cafe Wagon dito sa may Tarlac City. So pinaka-location niya, malapit siya sa College of the Holy Spirit. And ito na yung dirty caramel coffee ice natin. And of course meron tayong dito drink dito, o yung mga refreshment drinks nila. So meron siyang cucumber, meron siyang lemon, meron siyang chia seeds, and of course yung pinaka honey niya. So meron tayong Java chip frappuccino. And sa kanilang dirty caramel coffee guys, meron din silang frap na ino-offer. Aside dun sa pipili kayo kung ice or hot yung papagawa nyo guys. And of course, meron tayo dito matcha Oreo. Sa mga hindi mahilig sa mga coffee, pwede itong pinaka-matcha nila. And of course, sa kanilang coffee jelly frappuccino. Hindi mawawala to. Isa sa mga favorite na iniinom ng mga coffee lovers, syempre itong coffee jelly. And one of the best seller sa mga frappuccino nila. So lahat naman to, mga sunerve nila is mga best seller. And of course, meron tayong choco overload sa kanilang donut. So kasabi sa akin kanina is nasa 5 to 7 flavors yung meron yung donut nila dito. First natin titikmanin itong kanilang dirty caramel coffee. So isa ito sa mga coffee based drinks nila. So yan, yung prefer sa atin is ice coffee. Halo muna natin. So isa ito sa mga signature drinks nila dito sa may Cafe Wagon. Syempre guys, sabayan mo ng mga donuts nila, siguradong sold na sold kayo. Perfect place itong Cafe Wagon guys sa lahat ng mga coffee lover. Natin titikman itong kanilang detox drinks or mga refreshment drinks nila. Mataas sa vitamins ito, so nakakatulong ngayon to lalo na pandemic. Syempre mataas siya sa vitamin C, so pampalakas ng resistensya. Favorite ko talaga sa mga frappuccino is chocolate flavor. So gradong ito is pasok sa panlasa ko guys, kasi mostly naman talaga kapag chocolate lover ka, ito yung in-order natin. Yan.
Yun guys, no, huwag niyong kalimutang i-follow ang kanilang Facebook page yan para updated kayo sa kanilang mga upcoming promos. And of course, syempre, malapit na magbukas yung face-to-face by August. So, sigurado yung mga students pwedeng tumambay dito sa may Cafe Wagon. Sa atin titikman guys, yung kanilang Dirty Caramel Coffee Frappuccino. So, yung kanina, coffee ice siya, yung ginawa sa atin. So, meron ding Dirty Caramel Coffee Frappuccino. Isa sa mga signature drinks nila dito sa Cafe Wagon. So kung pupunta kayo dito guys, pwede yung orderin to kung coffee lover kayo. Kanilang Dirty Caramel. Wow. Siyempre guys, sabayan natin ng kanilang Choco Overload Donuts. Sa mga mahilig sa matcha or matcha lover ka, siguradong pasok sa palasa mo to guys. Yan guys, no, naghanap kayo ng best spot na tambayan. So perfect place talaga itong si Cafe Wagon. So malapit lang siya sa may SM City Clark, nasa 8 to 10 minutes away lang naman siya. Last natin tinikman guys yung kanilang coffee jelly frappuccino. So ito siya. Isa talaga sa mga sumikat na drinks ito, sa mga frappuccino or sa mga dati mga milk tea. Ito nga mga coffee jelly guys, napakasarap ng pinaka coffee jelly nila. Iba na natin lahat ng mga sinerve sa atin ng Cafe Wagon dito sa Tarlac City. Talaga ng mga nagustuhan natin yung mga drinks nila, and napakaganda ng pinaka place, al fresco dining. Ayan, kung makita mo, napakaganda ng ambience. And dito sa Cafe Wagon guys, napakalakas ng drive-thru nila. So kanina pa ako dito, and habang kumukuha tayo ng clips is napakaraming nagte-take out talaga. So madali-madali lang naman, i-park mo lang yung sakyan mo dito, order ka, and kagandahan niya guys, napakabilis nung pinaka-servings nila dito sa Cafe Wagon. So hindi ka maiinip, yan, kung kahit marami kayo, maraming gumagawa ng mga drinks nila. Hello Tarlaceños, siniimbitahan ko kayong pumunta sa Cafe Wagon Tarlac. Nag-accept kami ng drive-thru, pass buyers, dine-in, and mga walk-ins. Especially, try nyo yung mga bestseller namin sa coffee base namin and ice. Meron kaming mga dirty caramel, dirty matcha, Korean coffee. Yun yung mga bestseller namin sa ice. Sa mga frappuccino naman, meron kaming java chips, coffee jelly, dirty matcha latte, dirty caramel. Meron kaming mga lemonade, non-dairy milk, and non-caffeinated sila para sa mga health conscious. Inimbitahan ko ulit kayo na pumunta dito sa Cafe Wagon. Thank you Tarlaceños, hope to see you here. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga ibang ka-Tarlaceños natin dyan itong bagong spot dito sa may Tarlac City na sigurado na mga tatambayan nyo. Yan. So malapit na yung face to face sa mga school. So malapit dito yan, College of the Holy Spirit, Montessori, and syempre TSU. Siguradong isa ito sa tatambayan ng mga students dito sa may Tarlac City. So until our next vlog, peace out.